favorite band din po namin ng kuya ko ay maglaro ng basketball. Yun, isa siya sa dahilan ko bakit gusto ko mag-aral ng basketball nga naon. So ngayon, nakakapaglaro na kami ng basketball, tapos kantahan session. Ako yung nagigitara, siya naman yung kumakanta. Ako yung nagturo sa kanya matuto ng gitara. So, sobrang proud lang ako sa sarili ko kasi naturuan ko siya. And mobile games, yan, paglaro ng mga mobile games. Wala lang, sobrang saya lang kapag nakakalaro ko siya, tapos parang naaasar ko siya minsan pag natatalo sila, ganyan, dahil sa akin. So, sobrang nakakatuwa lang na naaasar ko rin siya. Hi guys, so may kuya ko at ang kuya ko eh 15 years ang agwat sa akin. Ayun, pero ang pinaka bonding namin together is cooking. Mahilig kasi magluto ang kuya ko at masarap siya magluto. Nag-culinary kasi siya and nag-culinary din ako pero mas magaling siya. Mas marami siyang alam tsaka mas passion niya yung cooking kaysa sa akin. Pero kapag nagluluto siya, nag-ask siya ng input ko or kung ano yung lasa ng niluto niya, ganun. Pinapatikim niya sa akin madalas. Tsaka, nagpapatulong, ayan, naririnig niyo ba yung boses niya sa yun? Ayun, minsan, nagpapatulong siya sa akin kapag nagluluto siya, tsaka nagbe-bake, ayan, marami rin ako natututunan from him. And, ayun, kapag may, kunyari, hindi ako alam about sa isang bagay, sa kanya ako nagtatanong, pati yung mga acting ko, ganyan, tinatanong ko siya kung anong thoughts niya, mga interviews ko, pinapakita ko sa kanya, tinatanong ko rin. I don't know, siguro kahit malayo yung agwat namin ng kuya ko, and ako lang yung only girl sa amin. I trust him, and matalino kasi siya, kaya sa kanya ako nagtatanong ng mga bagay-bagay, tsaka sa tatay ko. Ayun. So, ayan ang mga bonding moments namin ng mga magkakapatid is yung basketball every afternoon. Araw-araw kasi kami, lalo na ngayong quarantine, lagi kaming nagbo-basketball tuwing hapon. So, ayun lang, masaya lang. And yung little princess ko naman, kilala niyo naman siguro yung si Princess. Nakita niyo siya sa Rise and Shine Live. Bonding moments namin ni Princess is yung tuwing gabi, naglalambingan kami, katabi kami natutulog. So, ayun lang. Yun lang mga bonding moments namin mga kapatid. Isa maganda Monday afternoon na naman sa lahat ng mga kapamilya natin. At syempre, eto na, mas pang malakasan ang saya, mas pang malakasan ang kwentuhan, mas level up ang good vibes. Welcome to We Rise Together! What up, guys! Ako ito si Jillian Vicencio. Wow! Nak? Palaban si Jillian! Happy Monday mga kapamilya! Ako naman po si Kaori Oynunga. Uh-huh. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako naman po si CJ Salonga. Ayan, oo talaga naman, pang malakasan talaga ang episode natin. At syempre ako po ang beshi ng bayan, ako po si Jaiho. Nako, eto na. Kanina habang pinapanood natin ang inyong mga VTR video, nakakatuwa no na marinig na kayo ay talagang may mga kwento tungkol sa inyong mga kapatid. Si CJ bilang siya ang kuya ng kanyang kapatid, samantalang si Kaori naman at si Jillian ay nag-share ng mga nakakatuwa, very cute and funny experiences nila syempre sa mga bonding with their kuya. Pero kung usapang bonding with kuya lang din naman, itong makakasama natin. Hindi lang inspirasyon sa pagiging artista, concert performer, anak, jowa. Nako-excited na rin ang mga fans nila. Isa rin siyang certified protective kuya to his siblings JC, Maggie, and Lelay. Tawagin na natin agad-agad ang box office king Daniel Padilla! Hello, what's up? Hi, Dean! Hello! Hello, kuya! Hello, pa! Hello, po, hello. Hi, DJ! Hi, guys! Magandang araw.
Yan, eto na din. Syempre, maraming salamat unang-una dahil napaunlakan mo itong ating programa na We Rise Together kasama si Cowrie, si Jillian at si CJ. Pero din gusto ko lang sabihan sa'yo na tayo ay napapanood ng bonggang-bongga sa ating Facebook accounts ng Star Cinema ng Rise Artist Studio, Star Magic, Cinehub, My Choice sa TFC Online at iba't iba pang mga Facebook pages ng TFC. Ayan, din gusto ko munang malaman, kamusta ka? Kamusta ang mga kaganap na ngayong tayo ay mga naka-stay at home lang, mga nasa bahay lang tayo, ganyan. Siyempre, unang-una, dapat naman talaga tayo mag-stay home muna, hindi ba? And ako, ito, kung ano-ano na lang ginagawa ko dito sa bahay. Kasi siyempre, diba, kumbaga limitado ang galaw natin sa industriya dahil siyempre sa nangyari pandemya. So, ako, may mga sarili kaming mga niluluto-lutong mga bagay. Wow, yan ang mga dapat nating abangan. Kanina tinanong ko off-air si Cowrie, si Jillian at si CJ kung nagkasama na ba kayo sa mga projects. At ang mga sagot naman nila, hindi pa daw talaga. Si CJ sa isang mall show lang. I would like to introduce to you our Rise Artist Studio, ang mga artista natin sa Rise Artist. Jillian, introduce yourself to Kuya DJ. Hello po, Kuya DJ. Ako si Jillian Vicente po. Nakita na po tayo sa Star Magic Coffee po. Kasama po si Ate. Yes, yes. Nice to see you again, Jillian. Next? Oo, ikaw naman. Ang taray, no? Parang nakakamatanda na yung eksena. Parang nakakamatanda na yung eksena. Na. Ito na tayo. Atrasan. Oo, Cowrie, ikaw naman. Hello po, Kuya DJ. Ako po si Cowrie Oinuma. Pero nakita ko siya once sa ABS-CBN po. Ay, hindi. Sa... yung sa Christmas special. Oh, ano, nakita ko siya. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Konnichiwa. Nako, ay, nakataray. Alam mo ba, Cowrie, na di ba din, parang si Cowrie kasi ano siya, sa Japan din talaga siya. Di ba isa sa paborito mong binabalik-balikan ay ang Japan? Oo. Sobra. Napakatay. Gusto ko na rin bumalik lugar. Oh, yung pagkakasabi niya na gusto niya nang bumalik para bang ano, no? Na-miss niya talaga yung Japan. Tapos dito parang siguro sabi niya, ano ba yan? Nasa bahay lang ako. Sana pala huwi muna akong Japan. Okay, bakasyon lang pala. Ayan. Siyempre, oo, taray. At ang ating nag-iisang baby boy dito sa ating mga kasama ngayon na si CJ. CJ, introduce yourself to Kuya DJ. Hello po kay DJ. Idol. What's up, CJ man? Nakaka-miss din mag-mall show eh, no? Okay. Eh, ako talaga. Nako din, miss na miss ko talaga. Experience yun. Super miss na miss ko talaga. Lalo ngayon walang mall show, alam mo na. Nga. Charing. Pagkaano na, pwede na. Diyos ko, magkita-kita tayo ulit. Tama po ba kami? Charot. Oo, di ba ang sarap mangarap ngayon, simpleng mall show, ang saya-saya na natin. Kasi syempre, di ba hindi natin magawa ang makalabas ng mga bahay-bahay. Oo. Pero eto na din, ang topic natin for today ay hashtag Dear Kuya. My Kuya is my protector. Kanina may pinanood ang mga netizens natin ng mga video ni Cowrie, ni Jillian at saka ni CJ. Syempre gusto naming marinig din ang pagiging isang kuya mo kay na JC, kay Maggie at kay Lelay. Oo. Nakikilala ka na rin ng mga tao, certified protective kuya to your siblings. Gaano ba? Gaano kayo naging close? Lalo na nitong quarantine. Kasi ako alam ko talaga personally very close kayo. Pero itong quarantine, ano yung mga naging bonding ninyo together? Ayun, sila Maggie, sila Carmela, si JC, di ba? Lagi na silang, dito muna sila tumatambay sa bahay. Siguro ubos na rin yung gagawin nila sa bahay nila. Dito na lang sila nagbubun. Pero okay naman, at least hindi naman namin masyadong nagagawa to. Alam mo naman, Jay, dahil lagi naman tayong wala. Diba? Kaya itong nangyayari ngayon, maganda rin siya kasi parang family time din eh. Diba? Hindi naman maganda yung nangyayari. Pero siyempre dun sa nangyayaring pandemya, may maganda pa rin nangyayari sa atin. Which is yun, nakakaroon ako ng oras sa pamilya. Diba? May mga bagay kami nagagawa na hindi namin nagagawa dati. Ganun din sa mga kanila lola. Hindi lang sa mga kapatid ko kay lola na ang tagal kong, ang lola ko ang nagpalaki din sa akin. Hindi ba? Alam mo naman, Jason.
Ngayon, nakaka-bonding ko si Lola, di ba? Iba pang mga bata sa bahay. So, masaya rin, siyempre, di ba? Making up for the lost time. Oo. And speaking of, ha, bago tayo tumako sa next question natin, isa ka din sa mga nag-quarantine birthday. Oo, di ba din? At talaga namang, kamusta experience na, di ba, parang pagka hindi naman may quarantine, talagang meron tayo laging pa-surprise for you na mga biglaan ngayon. Itong gantong klase ng setup, papaano nyo maitawid at papaano ang nangyari? Baka konting kwento lang. Wala, Jay, dito lang kami sa bahay, di ba, pamilya lang. Pero oo, okay pa rin naman ako. Dahil siyempre, importante, kasama ko naman sila. Yun yung importante. And mas simple, masaya pa rin para sa akin. Wala namang pinagkaiba. Yun lang, siyempre, wala tayong gaanong bisita. Pero pwede naman tayong bumawi pagkatapos ng lahat. Totoo yan. Yes. Mm-hmm. Ano po, di ba po sabi niyo po, mas magkakasama na po kayo ngayon dahil nga po sa nangyari. Madalas po ba kayo mag-away-away? Kasi mas marami na po yung time niyo together ngayon eh. Hindi naman. Hindi naman kami nag-away kasi nga, well, hindi nila ako pwede kayang awayin dahil unang kuya nila ako. Good luck, no? Good luck, di ba? So, hindi naman. Siguro kung mas bata kami, kung maaari. Pero ngayon, malalaki na kami ng kuya nila, JC, na kuya rin nila. So, wala, hindi naman nag-aaw. Mas moron kasi yan. Nako, grabe. Totoo yan, na-witness ko talaga yan. Parang good luck na lang talaga. Pero kasi sa bahay ninyo din talagang lahat, very good vibes and positive lang talaga. Yung lahat pag nandun doon, dapat talaga lahat masaya, makulit. Hindi pwedeng hindi pwedeng tahi-tahimik doon. Kasi ang bahay nila gusto dapat talaga happy, ganyan. Pero siyempre dati nung bata kami, naku, walang sawang away. Normal naman sa mag-uutol yung ganun, hindi ba? Pero siyempre pagka ganitong edad ka na at nag-away pa, ibang usapan yan. So, hindi na. Dati lang. Parang ano po, no, malalim na alita na talaga kapag ngayon nag-away. Oo. Ibang usapan yun. Tsaka ang taray nung alitan, no? Pang teleserye na talaga yung... Ayoko na, may alitan kami! Parang gano'n. Alitan. Di ba parang gano'n, yung ang lalim na, no? Yung parang, ano nangyari? Hinay, nagkaroon kami ng alitan. Oo. Ito din, siyempre katulad ninyo, ito rin si Jillian at si Kauri, may mga protective kuya sila. Si CJ naman, gano'n din sa kapatid niya. Sa tingin nyo ba, sa ating lahat, sa tingin nyo ba, dapat ba talaga or automatic pa bilang kuya na maging very protective sa mga nakababatang kapatid din? Siguro oo, dahil kami, si CJ nga, isang kuya din. Alam namin yung obligasyon namin bilang mga kuya, di ba? Alam mo yun. Bantayan yung mas mga nakakabata sa akin. Ano yun eh? I think it's automatic sa isang kuya. Kahit hindi naman sa isang kuya, kahit si JC, protective siya sa mas bata sa kanya. Siyempre, si Maggie at si Carmela, lalo na mga babae. So, protective naman, pero hindi naman yung puntong sinasakal na namin sila. So, alam mo yun, sakal na sila, hindi naman. Mas more on ini-explain namin kung bakit kami protective. Diba? Alam naman natin ang panahon niya. Totoo. Ikaw, Siege, ganun ka rin ba? Kagaya ng pananaw ni Daniel sa pagiging kuya sa kapatid mo? Apo, DJ Jai. Kasi ayoko kasi masyadong... Alam niyo naman po, di ba yung mga panahon ngayon, yung mga kabataan, di ba? Kaya iniingatan ko lang po yung lalong-lalong yung pinakapunso po namin dahil sa babae. Natural lang po talaga. Kahit po yung ibang, yung pangalawa, yung pangatlong kapatid, ganun rin po sila sa babae namin kapatid sa bunso. Ikaw, Kauri, paanong paraan ng kuya mo ikaw na feel mo na pinoprotektahan ka at talagang inaalagaan ka? Si kuya, matanong siya, sobrang matanong siya sa akin. Yung tipong pag, hindi niya ako pinapayagan kumalis mag-asa. Kahit nung bata pa lang ako. So parang nasanay na ako na, nandiyan siya palagi.
Pero ayun nga, siyempre kung may sarili akong lakad, hindi ko pwede sirahin yung tiwala na binigay niya. Para siyempre susunod, eh, kahit yung parang hindi naman todo bantay nagbantay na todo pwede siya sa kanya niya ako, pero mapapayagan niya ako, pero alam ko na hindi ko pwede sirahin yung tiwala na binigay niya. Importante. And ikaw, Jillian? Ako, parang ako yung pinaka-iba. Galang. Bakit? Parang ang siga mo nga ngayon, G. Parang ang siga mo nga ngayon, G. Parang gusto mo kaming awahin lang. Ang siga ng Jillian. Ay, eh. Oh, sige na. Ang siga. Okay. Hindi, kasi yung kuya ko, ano, 15 years na yung agwat namin. So, parang, ano, ang layo na nung, ano namin, hindi kami ganun to close dati, lalo na nung bata ako. Tapos ako yung batang nasa kalsada lagi, ganun kung sino-sino kalaro. Tapos si kuya, hindi ko na alam po anong ginagawa niyo nun. Kasi syempre, high school siguro siya nun, college, mga ganun. So may sarili na siyang buhay. Tapos may sarili na rin siyang pamilya ng mga high school siguro ako, mga ganun. Tapos ano, wala. Ewan ko. Pero ngayon medyo close kami kasi mahilig kami magluto ng dalawa. Culinary nga siya, tapos nag-culinary din ako. Ayun. Ngayon kami mas naging close. Siguro nga kasi mas tumatanda na rin kami. Wow, tumatanda. Wow. Wala si Jillian ngayon eh. Totoo. Parang mas nagkaroon kayo ng bonding. Pero ito na, syempre ang last na dalawang sumagot. Si Jillian siya kasi Kauri, parehas na babae. Din kapag ka, 'di ba, may kapatid kang babae, 'di ba syempre darating ang time talaga na merong mga manliligaw sa mga sa babaeng kapatid mo ganyan. Sa pagiging kuya, paano ba dapat ikaw na dun sa mga nanliligaw-ligaw na ganyan? Mas okay ka ba na honest sa iyo yung kapatid mo na parang may mga nagpaparamdam na, o yung syempre nahihiyayan, 'di ba, Jay, Kauri, na natatakot din kayo mag-share? Sa ganung way, paano ba dapat din ang pagiging protective kuya sa mga ligawan mo? Alam parang naman natin, lahat ano? Naman kasi tayo, lahat naman tayo tumaan dyan, di ba? Yung mga infatuation stage, alam mo yun. Hindi naman natin may iwasan yun. Pero ang sa akin, mas maganda, tama ka dyan, mas maganda yung honest sa'yo, diba? Kesa tinatago eh, sabihin na natin. Tsaka mas maganda yung nakikilala natin. Yung tao. Kung sino man. Parang, oh, mas maganda yung magpapakilala siya. Kung sino man yung nagpa-plan, diba? Nagbabalak. Magpakilala. Totoo. Kasi kapag, hassle kapag nasa, nagugulat ka sa mga bagay-bagay, eh, diba? Parang gusto ko maging honest, sabihin sa akin, ipakilala sa akin. So okay sa akin. Pero, I'm not saying na pwede na. Ay, nakayo na. Sabi ko. Kaya kanina nga, nagsabi na ako kanina na, naku, parang hindi mo bet. Nagsabi na kagad ako nung umpisa pa lang, na parang hindi niya bet. Kaya naman, sa mga beshi ko dyan, oh, alam niyo na kung sino kayo beshi, yung mga beshi cakes ko, hindi daw pwede. Good luck. Hindi pa. Oo, in time pa. Oo, correct. Oo, diba? Ako, eto na. DJ, Jillian, CJ, and Kauri. Titingnan natin ngayon kung sino sa inyong tatlo ang papasa. Taray, no? Miss na dating game. Ang gagawin natin ngayon ay kapatid game. Oo, ang bongga, diba? Sino ang papasa para maging kapatid ni Daniel Padilla? Maglalaro tayo. May mga ibibigay akong sitwasyon at dapat mahulaan nyo kung ano sa tingin nyo ang gagawin o isasagot ni DJ. Ang galing, di ba? Hindi dating game, kuya-kuya game. Bakit? Nag-isipan ko to. Shoutout muna kay Ana Marili, Marcel, Missy Marcel. Ayan. Ito na. Din, pagkasasagot sila, kasi syempre, ipapakinggan mo yung mga sagot nila. Tapos tingnan mo kung sino yung mas pinaka-napusuan mo doon na, ah, pwede to, pangkapatid to. Ganyan. Pagkapatid. Okay, game. Okay, game. Oh, labanan tayo, ha? Galingan nyo. Galingan nyo, ha? Oo, game. Okay. Syempre, shoutout sa mga nanunod sa atin all over the world. Ang daming mga nakatutok sa atin ngayon, pati sa mga abroad nating mga kapamilya dyan. Ayan, eto na. Ang unang tanong para sa inyo, Kauri, Jillian, and CJ. A-attend kayo ng birthday party pero 10 p.m. pa ng gabi. Ano sa tingin nyo ang gagawin ni Kuya Daniel? A. Sasabihin niya na magpaalam kayo kay Mama. B. Papayag siya agad at ihahatid ka pa niya. Or C. Bahala ka sa buhay mo.
Ang ay una si Jay, anong sagot? A. A. Sasabihin niyang kay mama ka magpaala. Yun ang sa palagay mo. Bakit ganon? Parang ikaw ba sa tutomboy, ganon ka talaga? Ganon po kasi, hindi ko naman po, pag may nangyari sa kapatid kong babae, hindi ko naman po sagutin. Dapat talaga, sa magulang talaga. Kasi responsibility po ng parents namin na kung papayagan. Hindi naman po magulang para papayagan yung kapatid ko. So, ayun. Ay, okay. Oh, sinong gustong susunod na sasagot? Ako. Oh, sorry. Ako, hindi B, hindi C. A, B yung sagot ko. Okay, pinaganda pa. Ganun din pala. A din pala. May pa-opening remarks pa, baby. Ganda pa. Okay, go. A din. Di ba nga, productive si kaya Daniel. So, feeling ko A. Hindi niya ako papayagan basta-basta. Baka magsumbong muna siya kay mama. Feeling ko nga kahit magsumbong siya kay mama, tapos pumayag si mama, feeling ko si kaya Daniel di pa rin papayag yan. Apa din yung tunog nung Kaori, no? Para talagang kapatid na siya, no? Ay! Correct, oo. Ay, oo, diba? Ayan, next, Jillian. Medyo mahirap kasi naiisip kong sagot para sa kuya ko talaga eh. Pero sige po, para sa akin, ano, dahil gusto ko maiba, A tsaka half nung B. A kasi, syempre, yun nga po, syempre sa magulang naman talaga tayo dapat magpaalam. Pero tingin ko, ihahatid po ako ni Kuya Daniel kung saan ako pupunta. Kasi 10 na yun eh, gabi na eh, diba? Sino mag-ahatid sa akin? Ginawa pa lang ano, chaperone. At syempre, meron tayong additional na kasali talaga na makakalaban ninyo. Please welcome Maggie! Di na dyan si Maggie din! Hello! Maggie, greet muna everybody! Ayan, hi everyone! Hi Jillian! Hey, hi Maggie! Hello! Kumusta? Hi Jai! Okay naman. So, kinakabahan ako. Kuya, it's me again. Kinakabahan ako. Mag-i-Englishan. Maggie, please naman. Konting taga-Tagalog tayo, Maggie. Hindi kayo mag-i-Englishan. Maggie, alam, hindi ako handa. I'm not yet ready. Putul-putul. Maggie, our first question. Oh, kasi we're Hindi matay na nawala. Ang unang tanong, Maggie, a-attend ng birthday party pero 10 PM pa ng gabi. Ano sa tingin mo ang gagawin ng kuya DJ mo? A, sasabihin niyang kay mama magpaalam. B, papayag siya agad at i-attend ka. Or C, bahala ka sa buhay mo? Actually, D, hindi siya papayag. Pero sa choices mo, ikaw, kuya. A. Either A or hahatid niya. Depende kasi kung, you know, kung nasa mood siya. Kung wala, di talaga siya papayag. So, stay at home. Tama. Stay at home. Oo, totoo. Din, ano talaga ang sagot? Sige, kung ikaw ang sasagot siya. Sagot doon, ano bang gagawin ko nun? Malamang sasabihin ko talaga magpaalam sa kay mama. Kasi unang-una, mas praning si mama sa akin. So, hindi agad papayag si mama. So, yeah. So, una, sasabihin ko, magpaalam ka kay mama. At yung mag-ahatid, kaya ko silang ihatid. Pero kung alas 10, malabo yun. Masyadong late yun. Saan ba siya pupunta? Diba? Masyadong late na yun. Pero kung mga volleyball practice lang nila, at kung kaya ko, ihatid ko naman siya. Tama, diba? Pero yung 10 PM na schedule, hindi pwede yun. It's too late. Totoo. Tama. Kasi naalala ko, bago pa si Maggie, bata pa lang talaga, kahit volleyball, kasama lahat ng Becky, diba? Nandun pa rin lahat, diba? Super chic. Present kayong lahat. Diba? Dapat hindi pwedeng wala silang ka-join force. Pero paalala po sa lahat ng mga nakatutok sa atin, ito po ay mga halimbawa lamang. Tayo po ay nasa quarantine pa rin po hanggang sa ngayon. Kaya please, kung hindi po kinakailangan lumabas, just stay at home. Lalo na ngayon, diba? Yes. May curfew nga. Eto, susunod. Ang tanong, kayong dalawa lang ang naiwan sa bahay at wala pa kayong ulam. Ano ang gagawin ni Kuya Daniel? A, ipagluluto ka. B, uutusan kang magluto. Or C, o order lang ng pagkain. TJ, ikaw lagi na uuna. Gusto mo talaga maging Padilla, ha?
Idol ko yun si Kuya DJ eh. Oh, parang hindi ko pasok ka naman. Kasi kung may DJ, may JC, CJ pasok ka. Kasi ito talaga na naman yung name mo. Anong sagot, Teach? Siguro A, ipagluluto ka. Kasi ano ako sa mga kapatid ko. Kasi napanood ko yung pangako sa'yo. Marunong magluto si Kuya DJ. Kung nagumpanan ko ng tama yun, mukhang totoo. Pagiging chef ha, in fairness, talaga naman ha, oo. Parang feeling mo habang nanonood ka, parang natikman mo na rin ang ano, no? Yung binalayok, charing. Binalayok. Andun nga pala si Jai. Yes, oh, susunod, sinong gustong susunod na sumagot? Kung si Jai ipagluluto? Sige, ako. Aya. Ako, feeling ko B. Utusan niya ako magluto. Bakit? Paano yun, Kaori? Paano yun yung magluto? Natawa. Hindi naman ako marunong magluto, pero feeling ko kasi nga, di ba, wala lang yung kuya ko kasi feeling ko pag pinagluluto niya ako, naglalambing siya, ganyan. Kasi madalas siya magluto, so parang feeling ko pag inuutos niya magluto, nang lahat naglalambing siya. Ewan ko, baka lang naman. Good point. Internet. Jillian. Ang hirap sumagot, nahihiya ako kay Maggie. Okay, mahiya kasi ano ka ba? Ano kasangga natin yan? O, sanggang dikit natin yan. Feeling ko kapag nasa mood, eh yung sagot ko. A. Oh, di ba? Oh, ayan, yung hinanda ko, hindi ko na makikita. Ayaw magpakabog. Tapos, kapag yung tipong tamad na kaming dalawa, ganon, tiya ko. O order na lang ng pagkain. Order na lang pagkain. So, merong ipagluluto, merong uutusan kang magluto, at meron din yung order ng pagkain, Maggie. Can you tell us? Wow, Tara, can you tell us? Can you tell us lang na sa amin? Maggie, can you share? Yung pinaka madalas is A, siya magluluto. So, hindi kasi mahilig mag-order si Kuya ng pagkain, di ba Kuya? Hindi siya mahilig mag-order. And never niya ako pinapagluto dahil unang-una hindi ako marunong magluto. So, siya lang nagluluto. And usually, like, mga Japanese food gano'n. Oh! Diba? Totoo. Din! Ako na. Gusto ko yung point ni Kaori na kapag ako na, kapag nag-request naman ako na magpaluto, parang naglalambing, nagpapalambing naman ako. Mm-hmm. Pero yeah, most of the time ako nagluluto kapag nagre-request si Maggie. Si Maggie lang parang tatlong araw nang nagre-request na magluto ako. Wala. May utang ka pa sa akin eh. Hindi mo ako nagahilila lang. Oh, kulang mga ingredients natin, Maggie. Bawal lumabas. Lagi ako nagtitang, Kuya, luto ka? Kuya, Daddy, walang reply. Diyos ko, din yung mga reaction ni Maggie, parang Mom, she calls na, din. Yung mga gano'n niya yung, walang reply. Yeah, pero most of the time ako nagluluto kapag nagre-request sila. At kung sakaling, oo, kaming dalawa lang. Kala ko ngayon tanong mo kung dati yung hindi pa ako artista. Kasi kung dati, kung hindi pa ako artista man at walang ulam sa bahay, which is madalas mangyari. Dadaling ko na lang si Maggie sa bahay ni Cedric. Na kami kakain. At least dun may ready na, di ba? Oo, oh, magdadala yung tropa ko ng dilato sa bahay, lulutuin namin. Morando. Kaya yun. Yeah. Ay, pero may fun fact lang ako kay DJ. Totoo, pag nagpapalambing talaga siya, dapat pag nulutuan mo siya, di ba dati din, nung parang hindi maganda yung pakiramdam mo, tapos, ikaw syempre, parang doon ako nakatira sa bahay nila. Halos everyday ako nandun, oo. Ako ang naatasan ni Kuya, DJ. Wow, Kuya. Naatasan na magluto. Ford ako. Ford talaga ako. Kasi, syempre, mamsi, nanay ko. Kasi may nagtatanong. Ayaw mo padilya, Jay? Ford, pwede naman. Pero syempre, parang mas bagay ako sa Ford. Kasi mukha naman akong American. Sorry. American! Ano, sino ka mukha ako American? DJ, Hollywood American star, bully. Tell me. American Bulldog.
Oo, Maggie, no? Wala pa si Carmela niyan, di ba? Baka mag-tag team pa kayo, magkapatid. Sandali lang. Hindi yung pagpako nga, ano, di ba din, pagka mas may pando, may favorite siyang luto ng pansit canton. Gusto niya yung pagkulo, hahanguin na kaagad, di ba? Oo, hindi masyadong, ano tawag doon? Luta. Labta. Oo, parang ayoko nang, ayoko yung masyado malambot. Gusto ko yung pang-commerce sa landating. Oh, di ba? Ganon. Oh, eto, susunod na tanong. May planong i-surprise ni Kuya DJ si Catherine para sa isang special occasion at nagpatulong siya sa'yo. Pero ang problema, na wrong send ka kay Catherine. Ano sa tingin mo ang mangyayari? A. Magtago ka na kasi lagot ka. B. Okay lang yan, mabait naman si Kuya DJ. Or C. Magpapatulong pa rin siya to change plans. Sinong gustong sumagot? Ah, si CJ ulit. CJ si CJ niya. Ah, siguro ano, si magpapatulong pa rin siya to change plan. Like good answer. Oh, tama ako, umuo si DJ. Habang sinasabi niya, yung parang nagtatanong, si magpapatulong pa rin siya to change plans. Okay, pero bago ang lahat, bago sumagot si Carrie at si Jillian, congratulations, trending number one, We Rise Together, DJP Palakpakan! Number one? Yes, trending number one ng We Rise Together. Thank you. Yan, sino next? Ang hirap ang sagot. Oh, sige, ako na lang muna, Kawi. Oh, sige, sige. Sige. Ano? Oh, si Vidra. Ano? Tingin ko kasi syempre, lalo na kung magka-cram na sa surprise ganun. Tingin ko maghahanap na lang agad ng ibang idea kaysa yung igagalit pa, parang ganun. Kasi syempre, dapat maganda pa rin yung surprise. Pero syempre nakaka-feel bad yun as a sister, 'di ba, na nasira mo yung dapat na surprise. Oo. Ako pinagsamang A at saka C. Para magtago ka na kasi lagot ka. Saka magpapatulong siya after. Lagot ka. Feeling ko kasi bago siya magpatulong ulit sa akin, ano, feeling ko lang naman to. Parang sisero na niya muna kasi nga kuya siya, Tapos siyempre surprise to para kaya si Catherine. Tapos sa huli, siyempre wala siyang choice. Hindi pa patulong pa din siya sa kapatid niya. Ganyan. Walang choice. Naku, tingnan natin si Maggie. Maggie, yes? A and C. Ay, B and C? Okay lang yan. B ba yung mabait si kuya? Yes, B. Oo. Hindi naman kasi masyado nagagalit yan. And C, magpapatulong yan agad kasi mabilis naman mag-isip si kuya ng plan eh. Tutulungan mo lang siya dun. Dean. Okay. Ang sagot ay A. Liar. Pagtago ka na kasi nagot ka. De, alam naman nila Magi. Dahil unang-una, ako naman pagkatao ko. Ako, hindi ko kaya magtago ng surprise lagi. Ako, Disko, hindi ako makapigil, sinasabi ko. Lalo kay Catherine, may surprise ako. Mga dalawang oras ko lang matatago yun, pero mamaya-maya, hindi ko na rin mapipigilan. Sasabihin ko rin. Pero, pag nangyari man yun at nagkamali man siya, eh alam niyan, okay na yun. Sapat na yung guilt na nararamdaman niya para magalit pa ako. So, either way, ako ay magpapatulong pa rin. Gagawa na lang kami ng split-second decisions. Oh, in fairness, hindi naman talaga parang ako magagalit at magagalit. Okay kasi na. Magigilty ka pa, kuya, pag nagalit ka. Exactly. Pag nagilty si kuya, hindi namin siya pinapansin. Ang lakas namin mag-guilty pa eh. Magluluto siya, malalambing. Fair. Babawi talaga ng bonggang-bongga. Yeah. Mm-hmm. Ayan. Nako dito sa laro natin, din sa kanilang tatlo din, syempre si Maggie, ano na, given na kasi talaga kapatid naman talaga siya. Kay Kaori, kay Jill, kay CJ, sino sa palagay mo yung papasa bilang kapatid? Parang papasa sila sa akin lahat. So, pack your bags, pwede na kayong tumira dito.
Ay, Ataray! Wow! In fairness! O, bongga. Bongga naman pala yan. Hindi, personal, ano naman, ang maganda dito kasi, yung sa mga sagot nila, nag-reflect naman yan sa mga sa sarili nila. Bilang mga kapatid at bilang mga kuya. So, nasasabi nila ng mga bilang kapatid at bilang kuya na si CJ, eh, mga kuwaran sila. Kaya, nakakatawa. Siyempre, reflection sa sarili nila yung mga sagot ng mga. At dahil dyan, ito, surprise po ito, at sabing pack your bags and welcome na sa bahay. Ito na nga po ang pinakabago yung tututukan, ang Pinoy Big Kuya DJ. Charing, eme. Reality show pala. Dinala pala sa bahay. Reality show pala, tututukan, no? Tapos marami, total. Wala namang magawa dito, eh. Total, marami ka namang mga kagamitan dyan, mga pailaw, mga pa-camera, ganyan, di ba? Kauri, balik bahay ka ulit. Mula sa bahay na, may extra ng balik bahay, ah. Nasa bahay ni Kuya DJ ka naman ngayon. Oh, in fairness. Pero given a chance nga, go, magpapa kayo ng things, Jillian, DJ, tsaka Kaori. Mapapalag ako. Oh, tara, pupunta talaga siya, in fairness. Oh, ito na. Good job, Maggie. Guys. Good answers. In fairness, yan. Maggie, your message to your Kuya DJ, syempre. Message na naman. Birthday mo ba? Huwag na nang i-drama. Yung totoo na lang, Mag. Correct. Oo, alam yes, na yan. Ulit-ulit kasi. Ay, may tanong ako kanina, Maggie. May kuya DJ mo, may tanong ako. Paano pag may mga, kunyari, about na pag-usapan na about sa suitors, ganyan. Sinagot naman niya, pero I'm sorry, hindi pa okay. Sis, I'm sorry, hindi pa pwede. Hindi niya lang alam. Ha? Ay? Sige. Joke lang. Gumanigan niyan ka. Sige. Sige. Kuya, joke lang. Gusto mo ba? Gusto mo mag-share ako, besh? Tari. Charot lang. Wala akong share. Ito naman. Pati naman mag-share. Hindi ka na pwede bumalik dito. Mag-detection sa akin. Hi! Gagano niya, mamaya. Tatawag pa. Tatawagan kita mamaya muna. Joke lang. Wala akong sasabihin. Ang isi-share ko lang. Ang i-share ko lang talaga na ano, na sobrang pretty ka ngayon, girl. I love it. Message na, girl. Kawain pa rin kita mamaya. Yeah. Message mo na, Maggie, bago kita akyatin niya. Wala tuloy yung message. Napag-isip tuloy siya, ano ba yan? Parang hindi ka pa magkabukuhan. Kuya, huwag kang maniwala kay Jai kasi totoo. Kalokohan yan. Totoo, nagbibiro lang ako. Oh, go ahead, Jai. I just wanna say thank you. And alam mo naman na yun lahat. Palagi naman ako nagsithank okay na you sa'yo. Okay na yan. Alright. Okay. I love you. Good job. Thank you sa pagsama dito, Maggie. Totoo. Din, huwag mo na siyang akitin kasi naniniwala ko na pag inakit mo siya sa kwarto sa taas, ang susunod na mangyayari niyan, tatawag na siya sa akin. So, nararamdaman ko ang English speaking. Titignan ko lang naman yan eh. Titignan ko yung mga mata ko. Titignan niya lang ako, tapos... Pero totoo din, nagbibirulan talaga ako. Gusto mo yung bawin-bawi? Takot na takot. I love you, Maggie. I miss you. Yes, thank you so much. Palakpakan naman natin si Maggie. Thank you. Bye, guys. Thank you. Maraming salamat. I love you, Besh. Oo. Wala kang signal dito sa bahay. Mahina. Wala kang signal. Bye. I love you. O, eto, syempre, di nakakatuwa dahil talaga namang giliw na giliw sila sa mga bantaan moment na naganap. Kasi nga, di ba? Oo, parang nakita nila na parang, ay, ganun pala ang mga galawan. Yes, eto naman. Meron tayong bagong pakulo dito sa atin sa We Rise Together. Dadako tayo sa ating top fan of the week. Naku, napakaswerte niya dahil hindi lang mga paborito niyang Rise artist ang makakasama niya today. Meron pang Daniel Padilla. Pero bago natin siya tawagin, naku, eto, magbasa tayo ng mga pa-comment mula syempre sa ating mga netizen. Sabi niya, ang cute ni Kaori, sabi ni MJ Galdo. Sabi dito, ayan, feeling mo lang di mo sure, Kaori, pero yun talaga ang tamang sagot. Ay, in fairness. Parang daming mga sumusuport sa mga sagot mo, Kaori, ha? Talaga. Sabi naman dito ni Ina Ino Ismael, DJ and Maggie. Ay, in fairness din naman talaga. Congrats, trending na trending. Ayan. Ito susunod. Sabi naman dito,
Love you so much. Sobrang saya po talaga ng bawat episode ninyo. Okay, eto na. Ang ating top fan. Anong name ng ating top fan? Nasaan na siya? Ipapasok na ba natin siya? Please welcome, mga kapamilya. Ang top fan po natin ay... Ako, baka connecting pa lang siya. Wala pa ata siyang jignal. Oo, alamin natin. Din pasabog ito kasi parang kung walang mall show ngayon sa mall, ito na yung pinaka meet and greet. So, diba, maganda yan. Oo. Yeah, yeah, yeah. Totoo. Ayan si Janica. Janica, pwede ka nang magbukas ng ng camera, Janica. Camera. Connecting pa siya. Hello? Ng audio si Janica. Oo. At pero nang habang... wala pa siya, guys, naririnig nyo na ba ako? Nang wala yes. Ko si ako. Oo. Sorry na. Ayan na si Janica. Okay, connect lang ako. Going back. Hey po. Ayan na. Ayan. Hi, Janica. Hello. Hello. Hi po. Janica. Hi po. Kamusta? Okay naman po. Ayan. Unang-una, syempre, Dean. Ayan si Janica. Siya ang ating top fan badge earner. At napakaswerte niya dahil nandito ka ngayon. Janica, mag-hi ka na sa kanilang lahat isa-isa. Oo. Meet and greet. Go. Hi po, Ate Jillian, Ate Kaori, Kuya Daniel, and oh. Kuya CJ. Hi po. And hi din po, Didi, DJ Jai Hao. Hi Didi? Po. Didi tayo. DJ po. Sorry po. Oo. Anong nararamdaman mo na ikaw ay top fan badge earner natin at kasama mo ngayon sa episode, of course, ang ating Ultimate King of Hearts and Box Office star Daniel Padilla with Kaori, CJ, and Jillian. Anong feeling, Beshi? Sobrang unexpected po talaga. Hindi ko po talaga inaasahan. As in, sobrang saya po. Kasi naka-charge lang po yung cellphone ko noon. Then, pagtingin ko po, meron po isang message request. Noong una po, ayaw ko po sagutin kasi baka scam lang po. Then, yun, inisip ko po na sagutin ko na lang. Then, doon ko po nalaman na makasali po ako sa live. Ay, ang taray. Buti na lang natiwala ka. Totoo. Yes. Tsaka sa susunod po, yung mga tinatawagan po natin, tama yan, yung hindi agad-agad, no, na G na G, yung dapat sinicheck din talaga kasi importante ngayon na dapat legit yung makukuha nating mensahe at ikaw ay maswerte nga, ganyan. Anong feeling naman, syempre, na dati nanunood ka lang at nagsishare, nagko-comment, ngayon ay kasama ka na dito sa isang episode natin, Janica? Sobrang saya po, unexpected po talaga, and sobrang blessed po talaga ako na makasali po na yung live po. Totoo yan. Oo. Kayo, Jillian, Kaori, TJ, may question ba kayo para kay Janica? Oo naman. Kasi diba, parang yun nga, sabi mo, hindi ka naman magiging top fan kung hindi ka palaging nanonood. Yes. So, bale, para sa'yo, anong effect namin sa'yo? Like, napapasaya ka ba namin? Ganon, kaya ka nanonood ng paulit-ulit? Ayun, anong nararamdaman mo habang nanonood ka ng Every time po nanonood ako ng We Rise Together, palagi po nang papasaya. Dahil nga po na yun, nasa kalagitnaan po tayo ng crisis, isa po to sa mga shows na nakapagbibigay saya po sa mga viewers po talaga. Kaya sobrang thankful po talaga. Yes. Taga saan ka ba, Janica? Sa Das Marinas, Cavite po. Uy, kababayan ko yan. Oo, ganun. Parang game ka na ba pala? Ganun. Oo, diba? Din, ikaw, ano naman ang gusto mong sabihin sa mga kagaya ni Janica na patuloy na sumusuporta, sumusubaybay at nag-good vibes every time na nanonood sila ng mga programa natin ngayon dito sa kabila ng pandemya? Una-una, siyempre, hello, Janica. Gusto ko itong batiin at welcome dito sa show dahil, siyempre, dahil... ubod ang suporta mo, yeah, nabigyan ka ng pagkakataon, di ba, na makasama dito. Pero may question ako sa'yo, as bilang isang supporter, paano ka bilang supporter? Ikaw ba yung nakikipagsiksikan sa mga mall show? At ikaw ba yung pag umalis na yung kotse nung artist, ikaw ba yung nag-zombie mode na pinahabol yung kotse? Hindi po. Kasi parang parang nawawalan ka po ng respect doon. Mas maganda po na bigyan na magstay ka po kung saan po talaga yung posisyon nyo and maging patient ka lang po talaga palagi. Pero ako, para sa akin, pag nakita ako ng gano'n, na-excite ako. Alam mo yun, I don't recommend dahil siyempre delikado yun, nasa kalsado, kasi tatatakbo tayo. Pero iba rin yung feeling, nakakatuwa na may gano'n. Nakaka-excite ulit. Actually, yung mga nami-miss ko ngayon
natagal na tayong hindi nakikita. Kita, nakaka-miss mga girl. So, at makita kayong lahat na masaya. Alam mo yan. Pero still, I'm very happy for you na nandito ka. Welcome again. Thank you po. Thank you, Janica. Maraming salamat sa iyo. Janica, arigato gozaimasu. Ingat lagi. Thank you, Janica. Yes, go Kauri. Ayan, guys, kayo rin sa mga nanonood sa atin ngayon. Pwede rin po kayo makasali sa live episodes namin katulad nga po kanina ni Janica. Simple lang po yan. Just earn the top fan badge sa aming Facebook page by consistently liking and commenting sa mga posts po namin dyan. Totoo yan. At syempre, go Jillian. Ayan guys, mga. Okay, kaya pa po. Mga kapamilya. Tuloy-tuloy pa rin po ang Pantawid Pag-ibig natin, phase 2. Isang daan, isang pamilya. Yung 100 pesos niyo po, makakapagpakain na po ng isang pamilya. To donate po, kindly visit pantawidnangpagibig.com for complete details po. Tsaka po, rise here right now. Hindi rise. Rise here right now. Ano ba? Rise here right now. Bukas na po yan. 9 to 10. Si Patrick Kiros po ang aabangan nyo dyan. Sa ano po yan? IG account ng Rise Artist Studio. Alright. Totoo yan. At syempre, abangan din po natin ha sa susunod na mga episode natin. So Wednesday, June 24 po, Vivery and Patrick Kiros with special guests, the newest love team, Tony Labrusca and JC Alcantara. Nako, very, very interesting ito. Hello, stranger. Pero Dean, maraming salamat sa'yo. Mr. Daniel Padilla, meron ka bang gustong i-plug, i-promote? Wala eh. Pero din yung face off sa June 26 8 PM sa Star Magic Facebook page. Oo nga pala. Sige, kailan yun, Jay? Eto, abangan nyo po si Daniel Padilla sa June 26 8 PM po, face off sa Star Magic Facebook page po yan. Sino nga bang kasama ko doon? Yan ang mga dapat nating pakatutukan at pakaabangan. Secret pa ba yun? Okay, so yeah, abangan nyo sa the 26 yung aming face off at surprise muna kung sino makakasama ko and soon may mga niluluto-luto ako mga bagay, so abangan niyo na lang yan guys. Totoo yan. Once again, sa ASAP ulit ako next Sunday, so abangan niyo. Yes, ayan. Maraming salamat, Daniel Padilla. Salamat sa oras. Salamat sa napaka-chill at malaman ng kwentuhan. Thank you. Once again, palapakan natin, Daniel Padilla. Thank you po, kuya. Thank you. Thanks, guys. Salamat sa pagpapasaya niyo sa mga tao, everybody. Thank you so much. Ayan, CJ. Ayan, guys. And mapapanood niyo ulit itong episode na to tonight at 7 PM sa YouTube ng Rise Artist Studio. And same on iWant. 7:30 PM po. Totoo yan. Maraming salamat sa ating Star Magic family, Mr. M, Tita Mariel, thank you. Tita Chris Navarro, Ate Yanni, Ate Pichi, Tay Freddy Bautista of Artist Gallery, thank you. Starhan family mo, Kauri. Yes, hello po sa mga Starhan family ko po. Kila Mama Burr, Sir Raymond, kila Miss Avis, kila Kuya Seed, Ate MJ, kila Ate Kat, hello po sa inyo. Ate Adi, at syempre, eto na nga po. Sorry, Mama Day. Carry lang. Maraming salamat din sa ABS-CBN Films, Inang Olivia Lamasan. Thank you so much. ABS-CBN, Sir Mark, Sir Carlo, Tita Cory Vidanes, Direk Lauren, we are all behind you po. Once again, ako po ang beshi ng bayan. Ako po si Jayo, kasama si Kaori Oinuma, Jillian Vicencio, CJ Salonga, and our ultimate king of hearts, of course, the box office star, Daniel Padilla. Always remember, kapamilya, we are here for you and... We rise together!